Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa alaihi natawakkal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa miya pupamakindag si isagyang kai turugan tano Aranaw Radio Broadcasting and TV System Corporation si isagyang kai 95.5. So tama na perampay na sangkuan agyang kai turugan tano na si isagyang kai Lopulo Agusyaw api munisipyuan agugyang kai Islamic City of Marawi yang kaya 96 different barangay sa agyang kai Marawi City. Puso tama na prampayan agyang kai programa kapamagdaan tano imanto iningranan sa Mushawer Kumasa titandinganan agyang kai mipmam sa inuimanto sa ingaran agyang kai miyaw na Association Barangay Council President si isagyang kai Municipality Ramain agu Chairman si isagyang kai Advisory Council Vice Chairman si Vice Chairman si isagyang kai Advisory Council na Chairman si isagyang kai Council of Elders sa Sagyangay Province of Lanao del Sur sa ingaran Jamail Hajali agugyangay Pkengyumanto si Abu Namlah Salakayan Lumangko so amanan yan na programa anda nga ditaro di ka pa magdanuman manay amasa ko alongan ahad na miyatid na amasa mga bangsami nadatano makapamagda sabab no to ko ayama na niyan na kala o bangan sabab pro na imanto na kati mip mamamasaitan wag yang kai lokstano bangsatano pagaritano si Jamail Hajali na pamakinagentano. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bangning ko wallah. Tiap pangniya ko wallah. Tiap pangniya koron. Ko kambagian at tanong ko kalilinta diyan na busok kabarakat yan na gusulimo yan na mambagian ang kaya't langwa na mapiataw sa ranaw. Mga bangsa misang kaya pangampung aranaw. Banda niyo keto si Kumiyamaka sobra ini sopatragun. O dia merkano di kapakim bitiara iya yang kaya bangsa ni wasya bunamla na gusulangwan. O pupakaraw. Dia mi pagpeda. O dia kano kapakim bitiara iya alangwan na mapiataw saranaw. Kumasa. Di tano di kaparugurugudak kulangwan o betak mabubetadang kaya pengampung aranaw na gusuk. Lumangkap sang kaya Pilipinas na gusto lang wano pelakayan tanwa di tanong perugurugudun alang wana mapiataw sa ranaw. Aya sabab po ito na padidinutos sa panaguntaman sa kapagketo kawi kulangwan o pato takato kawanang kaya pangampungaranaw paaniw di maprugurugud alang wana mapiataw sa ranaw imanto na iningaranan sa Mushawer Kumasaka. Pag iya patot so di ka pakapumusawira. Ulang wano mapiataw sa ranaw na patot so di ka pumusawira Kung miya patot ta pumusawiraan ka kagigyang kaya ranaw na miya patot. So kapag pakalantas at tanong ko pamikiran tanong alang wano mapiataw sa ranaw. Di tanong pakalilipatan nagyang kaiyaranaw na ayay ni pagingdun na kang giginaw ay nakasislay. Kapamagunga nagukapupuro ay na sampur na yan na sukay sa isa. Ang kaiyaranaw kagyuto'y kaya baluin niya na bida ikulang wano papagingdan mga Muslim sang kaya Republika Pilipinas ka. Kagyayam yaging dun na malunso-lunson sa ina agwama. Mga bangsa misang keranaw imanto nakati miyapik kirami miyapik kirami agyang kesya bunamla au bakalo-kalo na may kaso yang kutwa programa paang kano makamusawir alang wana mapiataw sa ranaw kumambubetadang kaya pangampung ranaw balabaw imanto amasaat lagi
pimbarang at tinikar akatawi kumambubetad ang kaya pangampungan. Aya kabetua koron sa lagi do pimbarang at tinikar nakatonyo sumiyang ang gugulawlap si kumiyang una amasan at tamanimanto. Napatot sulikat tidentad mi ko asala ini pagingedang keranaw. Patot sulikat tidentad mi ko asal akyang giginaway ulangwan umyaging sang keranaw ka. Benar, agyang kaiyap pengampungaranaw. Piyaka patakap pengampung na di pakalilipati. Ulangwan umapiataw sang kes sebangan sedepan na dalmaw na yan abangan sayran. Langwan mapiataw sang kes bangan sedepan adalah mamasyu nasud. Langwan mapiataw apa pagingad sang kes bangan sedepan adalah mamasyu na. Yang kaya pengampungan unayan na bangan sayran subalwi na busut pelawap pengampungan webo na. Lagi dia mampu na daerah penutus sanai na mimbebala iya siran na ayas sampurna iyan na may isa siran kuwagamatan wagama Islam si sangkay apata pengampungan na. Di tanong pakalipatan yang kaiyapata pengampungan saranaw na igilas sumiaga di so politikaon o di inangan insan adi kapakatitindig ang kaya pengampungan ranaw na ay pumusawir tanong kulang wano bangsa tanong sang kaya ranaw na mapasa di so politika o di nasulangwan o pamikiran ng mga pipya adi mititin tiga ulang wano mapiataw saranaw ko. Di niyan di kapagantangan ako kapagpakaw surang keranaw na ay pumusawir at tanong ulang wano mapiataw saranaw na mapasadang kutwa panaguntaman na ay pagpagendudan tanong. So kaysa isang keranaw na gusto kasasatiman sa tindigang kaya pangampungan. Banda sama pro asala malawak rekanwanan miyak kilangan lang wano mapiataw saranaw kakagigiyay. Na kamu na anay o kialak ka iya misang kai kagiye so kalalaya maniwang kaya orasang kuto aguruakan orasang kuto ay sa kumala ulamat tanusang kaya pengampungaranaw asyalim ansari ang ni Abdul Malik Asyabu Anas na piyang niya meron agugyang kaya Asyabu namla Uy, kagiya madakal auras ang kutwa gurut tanuk ka. Oras yang panigira alungan na sabto na piyangan niya meron au bak kalo-kalo uy na mapadag kami uy kung di makip mumusawira kulang wano mapiataw saranaw ka. Giyang kutwa di kap mumusawira na pagkasabab panuto sa kapagkatuon. Kung mapiap pamikiran uy kung mababaluyan dulun-dulunan ang kaya pangampungaranaw na asar miyas salamakan sa kano lawan na mapiataw saranaw na benda ay mapia napakandud na kanasang kesya bunamlaka o bed na mapipikirian akap mumusawiraan o di na mabaloy at pamagangan ang kaya masayman to sa kapag kaniganyor kami sangkay uway isak kumala a radio station yung abituan saranaw Radio Broadcasting and TV System Corporation yang kaya 95.5 Call FM Why, ibabagayai, alaw na paro ang kay ang bata-bata sa kapananak ko dairon ang kaya mananaguntaman na gobernador napakandud na kan sang kesya bunamla. Alhamdulillah IBC giyang ko to amanan yan na kay aloyang ka sa giyang ko ta kapagintawi si isa giyang kay patapangampuan si isa giyang kay ingdernaw si ko datano pan kapad si isang kaya gulosa na Republika Pilipinas na inbalaniran agyang ko to inbalan ng mga lokstan agyang ko to igma agusto tartib ipagingad si isa agyang kaya patapangampungan naranaw pakapapasigan kaya maanan yan na usulan ko bangsa na kagya mga Muslim tano sabab sa agyang ko ta kamo Muslimer tano kaayad minibutu si isagyang kanan marano government o pamaka bata din pakapayag ako kabalsaon si isagyang kay bagmamasa na ijma wat tartib na basa Arab karinaw to sa ayamanan yan na ayam imbalon
nakipa paratia si iko Allah subhanahu wa ta'ala kagya so mga lokstano na aya maanan yan nasira no to miya paganad ko kaya pa makataling umasi o aya maanan yan na mga Muslim ang makasisalinggan na ta sisa yan kaya aya maanan yan na mga ubaitan o mga ingad ang mga Muslim country aya maanan yan na so kaya bali si iko igma agusod tartib na aya mimbalon na mga Muslim so man so kaya pertano si isa yang kulosan a Republic a Pilipinas na so sa bagi natigi na kaya tano ki kakagya manan yan na miya padalam tano si isa yang kay a Republic of the Philippines na adun a goberno niyan na ad na pangitaban yan na marag o bangap ka so pakadirib ka kalabus so may ka masupak ka so ay manan yan na pangitaban agyang ka Republic of the Philippines ana marag nagati yan kakagirya adun pa na igmaguso taritib agu pon ka masupak na ay manan yan na kiyagaba na kisuta na ay malatigin na so kabubalito ng mga Muslim aad Quran na gusto hadis agupo na kay masupak ko tao nakirarangitan wala na bilibad no to balamban o sabagi kung yan di kang babanog sa mapiyaka banyan piyakar niya ginoon yan wait na patot si nagyang ko to abund na ki kapag nada opisya katawan kaaniran katukawi o anto na down pakaya o agamatano agam Islam ka ayat titu aditan mi penderainon nasuka mo Muslim eraktan okay ugid nasulang-langon akyang bali kung mga pangitaban na amay ka maliwanag lalag agu maliwanag pamikiran akyang bali sa giyang kota mga pangitaban ay ikukumpas kung kagya ka mo to na kamamanusya kung kamapian yan na palayaad na biti around o agamatano agam Islam kagya ka mo to nagyang kaya igma agusot tartib apya ka pasig o usulan ubang sa sisagyang kapatapagang pangaranaw na ayad na mituturo yan nagyang ko to inaluwing ka akala ikipanta gubang siya kakagya ayamanan yan na magaryari so pata dato na miyang rumasirampan na magaryari siran na mlonsol-lonsol siran sa ayamanan yan na inaama na tengit-tengit siran minsan na tengit-tengit minsan sa sabala taman sa miyan gak si ko mga loks andid ikirampay niyan sa tengit minsan na irampay sa tengit makadua ka lumangkat na anday kirampay niyan sa tengit makatlo napaka pembalingan ng kumagari na inita dito mga loks tano ugid nasisalinggan nata si ko bitikan o agamatano agam Islam so langon akinita di iniran ko kagya kamoto na bitikan abituan sa ijma at tartib taman sa tira na umanan albatan kagya amanan yan na alabatiran no to sa pagkataling so masa apo makaw mabuso mga lalanta si mga pamikiran dataragi ang kaya masayman to miya makaw maso mga eskolar na so kaya pa makaw mga eskolar na tigira na miya nga pribata ini taman sa bayaran din rin ibat langon anak ito na ka sukma susabagi nagito inilay niyan tigi na ilay nakidan dataragi ang ko to lokstan miyaw na vice governor si Mukhtar Abidin diyan kaya mga ulamatan naman to inileran nasukeleran nun natigira na pakapapasigman na si Islam okay ugid nagyang ko taminaw na masad na mga tao may makatalingo bayaran piya kara kundung lang na adin mambu amya tago ko pamikiran yan abo marata din agyang ko ta emanan yan na ini tadi o mga lokstano di langin nang ko to kinita din ro o mga lokstano na piya ka pasig agyang ko to pangitaban si ko usulan o bangsa kakagya sabab sa isa kabangsa agyang kaya pagintayo sa isa agyang kay
apat a pangampungan sa Indranaw. So Allah subhanahu wa ta'ala napitiraw yan, wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara faj'alahu nasaba wa shahra. Sa kaniyan so Allah subhanahu wa ta'ala amiyadin ko manusia, sa kaniyan so Allah amiyadin ko manusia apunsig na biyaluin yan abangan siya agu ayamanan yan na kambubalaya. Agu kapya so Nabi sallallahu alaihi wasallam na igira ko na inisi akon sugugudan ubang sa na kusay na rakaso pito lapis abang sa niyan. Ugi na ako nagkuban yan na girepsil sila subang sa niyan asi di pa kasilinggan na taa si ko Abdul Manaf. Gitu ayamanan yan. Adita katawan ka adman bupkan kita ko mga loks at tigyan na tumong ko kaya tigyan manan yan na mala ko'y bangsa. Asar ka mga pipeso bangsa ko. Ububan natin yung mga rarata, peke na bangsa ko. Mga rarata sa mga bangsa ko. Gitu ba? Ay manan yan. Nagyang kutwakap, kedgang ka, kung mga bangsang ka, na gusuanugun ka kiran, gitu yung bidaan o manusia, aguso binatang. Kaso, binatang na dakya labuti ang bangsa. So, man sa manusia na barapan tagun sa bangsa. Ibarat yan ang uto karabo. Di pangarni ng uto pagariyo karabo ilabuti yan nun. Punyan lalango. Nasaktan mo manusia na malaraktan mo arga sa bangsa tano ka. Pasong nakakina, di marata batangan yan. Piyakang balingan ng rakit charman. Alhamdulillah ka. Mapay para sa kaya nagatano sang gasya mo namla. Benar man rin ito ang kutaw sa niya nun. Kaginan man kaya baka babalo ya bida iyang kaya pangampungaranaw. Aya arang anak nung nakiyabog na mula na inutano, inumiyak alaak kaya pakambida ang kaya mga pagingda ng mga Muslim sa kaya Pilipinas o kaya pangampungaranaw ka. Gigiyang ka na napiyabusay ka. Di tanong ng ganatan na kung di tanong pagawaan ititindigid na ng mga loks tanong sa tamaniman to na di na nang dimitir tanana. Yaman ang kaya pangampungaranaw na ayak kaya baloy niya na bidai na yang kuto ang mga loks tanong na patot so di tanong di ka pakasisad ka ago patot so kapatid mi tanong kiran kaso kaya pagingadiran na miya baloy to at tamaniman to na didno to kada na gumiya baloy o to pasigan why at tumadengang kaya pangampungaranaw sa di tanong ka pambelabelagan. Ay kapatiro ako ron na suman mga loks tanong na benar kung may ito so ilmo iran kaayamya yan na so kaya paging disang kaya pangampungaranaw na inikalimus silan wagwagod taala pagibuag kaya nagairan o panulon wagamatan wagama Islam na tiyari mairan. Giyang kutwa kaya tari mairan nun aming gulalan sang kutwa mga sarip, nabugyang kutwa mga tuwa na miyakat taling umasang kaya pulwa Mindanao, na piyakat tindigiran so parinta iran na pumbetuan iran sa parinta at tariti bagwigma. As iniilah makiranuto Allahu Ta'ala, o pitaman-taman na miyagagayran nun, nagyang kutwa kabasang ka, aya inakiran iran nun na umanan alabatan kapangaliran, sa ubaid na dira nun maswa na pakaw maso mga alayswa na makanal nila nuto nakakoreksyon na nila nuto piya katindigiran ng utat tariti bagus wigma na umani isa ka perampong na piya katindigiran nun suwato raniran pagyuto ipagingadiran si isang kutwa mga ingadiran si isang kutwa masa na piya katindigiran so kalangkapan ato raniran sang kaya perampungan na pag-iisa-isaan niran miyakat tindig ka, miyaka tutugalin ang kutwa kaya pakatindigairan na taman sa miya sampurna sang kutwa kaya pakatindigairan sang kutwa parinta sultania at taman iman to na makamumuayan benar ko piyakadaan sa kipantag ang kay a konstitusyon sang kaya Republika Pilipinas ka ayak kaya pakadaon ang kaya Republika Pilipinas na uliya ko kribat na seko 1938 o kaya pakatindig ang kaya Philippine Commonwealth na si Okya pakatin dugo 1935 konstitusyon na si Ekurago na 1930 ito di ako keribat na totalya piya kadairan ang kuto
Piyak kada ang kaya Republika Pilipinas so kakikilala sang kuto. Mga royal pamangkukuan nagyang kaya kada to as sultania api aso sultan ito sulu sultan ito Maguindanao nagyang kaya talo patapangampungaranaw na benar ko piyakan uto na sakatanubu a pangampungaranaw ipuon sang kuto kaya pakatindigaw ng mga lokstano na tamaniman to na di tanod ng pakalipatan di tanod diinggulalan nagyang kuto di tanod ng kinggulalan na sulangwan umapi ataw saranaw na likid ang buta adatiran nabu paratairan ako kasasenggayan sa kapaarsi kulangwan o di ka paging disang kaya pangampong ranaw lagi do ka pakatitindig o mga panuluganan naguso 28 naguso patay naguso langwan o pilipunganan kulangwan o kasasenggayan sa kapar yan na ni miyabaluya pasigan ang keranaw sa tamani manto na upama ko pagilaya na sakat tanubu ang pangampungaranoy kanukapan o baadin kapag kaagiro-diro ni ka pagingdi ka miyabaluyanan at tindigulang wanumapi ataw saranaw pagkagigyang kuto kapag kailenian ad nakipantag mga luksyan nakipantagilan ako kapingid kasukyat talitiba o kapingid ka ayaman at yaritib na subangsa na busuingid way na pagkakilala o man isa aad nakipantagyan ako kapingid na subang sa niyan. Why? Nabang sa ulang wano mapiataw sang kera na. Yanan, itaro di mumusawiraan naka diya ka nagkalipatan sang kutuwa si miya utami aluin ka miya una bayis gobyerno la simukti. Why? Alimok tarabilin pa kasurgan wag ta'ala. Yat tigyan ang kaya taliti baguigma na ayak kibusawira karkan walangawan kumakapat ko kapagingad so share kami ron sang Kedal Mansion na banyud na tigyan surat ng kananataliti bagwigma na may surat na adin may layang kailangan aulama iyo kasupya karataon wagaman ako anon nasukman sudah ang pakarata wagama na inong kay ning ba inong kay nimbina sa anak yung ngay pagkada ka yang kaya paging disang kaya pangampungaranaw na miyaylay so kinirapas nunulang wano miyakat tundu-tundu pagpaging si isang keranaw. So agamayran na ipagigitiran, suingadiran na ipagingitiran na gusto para aturan o di na ikapagingid. Di na noto pa kadaan nakagyuti mababaliaga ko tiran. Gyuti mababalian dulun-dulun na niran. Si o di kapagingid na amay ka madaanan. Hindi ko katawan kwanto na imaswa. Ilen man alangwan inged at tuwanay amiyak kaluwag so kakikilala ako bangsa kakikilala ako kaysa-isa kakikilala ako ini paginged lagi o bababalian dulun-dulun na nila na si Iko ini taritib kiran ko kapinged katungan niya miyak kalay langwan man inged tabi ako sang kaya pangampungaranaw dini danian pakadaasok respekto kung di kapag hindi mababaloy aturan ko kapag kagito na tamani man to na tunganay amala ang utuwa nila ni ko kagigyan ko tayo di kapukapukawa di kapananadmi na umani kalilimod ayaman na miya so mga lokstano na beed na rin mga kongresira na rin abunamla beed na mga la na ayaw mababaloy ang mga kongresiran na so mga kalimudan igira so mga kakawing so mga kalimudan igiraad na kandato o di nanganinsa na gila di kati ako kapingid na sulang-ulang wano kapayagala lagiran na di lang di mumusawir ako kapingid yang ko tuwa kay sa isa o kapingid yang ko tuwa kay sa isa bangsa na ayamala na so para aturan ay ini pagingidiran na kuwingid adi youtuber ubaan nagudi palulubaan sa kituan de man ay kabinasan yan ka YouTube yang begbegriron o mga lokstan o kumya nga una so kaya pakatindigang ko to at tulaniran talitibilan ako kapagingid na ini pangambayran sa kabarakat wallahu ta'ala yuto pakasurgaan wallahu ta'ala ang kutamiyaw na mo tinamini pakaisya kanong panuto anto na ariya tiga na alim ang kutakya sisapa yung mga lokstan o pakasapa uto natigis na inuwari di pakasapa aya piyagalabat tangiran na bu aya pindiya toriran
sakya siya sa pairan na di mabinasa so kapag ngediran na kuha ang kaon manarya ka siya paanan why kauman ni isa na sad sa pagkapikirian na di niya hindi gulalan ako di niya ni kapaginto ko kapag na miya maganda pa sila na mirurong pa ka sila na miya binasa so kapag ay barat yan yan ko to kaya peraturan na iran si ko mga kadato ay kaya peraturan na iran ko mga kadato na adnap keto nakaayabu kiyaw pakatan na di makandato ko kapingin na dua kalokos na pisyo sa payan iran agyang ko to dua kalokos na tama na ko ka pakatitindig ko din na di kapagingid na ayabu makapupagidala si isang ko to kadato nakuha ang kaon man nagtigyan ang kuta kapaparatias, ang kuta kiyasil sa pairan, kagidang utengit na palamin na to. Kaya mana niya natigin na mirurong pa kasi na. Yan kalatigin na galbakot. Dito yung sabab, aya di tanong di mumusawiraan. Why? Alam mo na mapiataw sa ranaw na di tanong pa kadaan suwanda nga inipagidang kaya ranaw. Benar, miyakatindigang kaya parinta akang gobyerno. Why? Na, di tanong pa kalipatan agyang kaya na naya di rin di makapantag why si ko di ka paluluba ako kamapian ng kaya na magari-ari malunso-lunson sa inama pakasalyan naming babalaya yun ito'y sabab benda kataya malumya ka tasang kaya di akan kanu di kapag mo sawira alang na mapiataw sa ranaw napakandud na kan siyang kaya siya punam lang. Alhamdulillah agyang ko ta ay manan yan na miyapam nagtanong si Isagyang si Haji Jamail agyaman agyang iya ay manan yan na kabubali yung mga bangsa paman na gugudan si iko bangsa na isa ikuda o mga tribu si iko agama na igiraman no tapya kalipatan niran agyang ko to kagya ka mo to na bangsa iran kadatar agyang iya ay manan yan na Mindanao giyang kaya Mindanao na madakal ang mga tribu pagintaw si na oman ni mga tribu na adin abitikan yan ay mga alaw na bitikan na dataragyang ko ta igma agugyang ko ta taritib si isa giyang kaya yung Daranaw gusto luaran sa Maguindanao agusto bitsara sa sulog nagwa din ang mga salakawsan si isa giyang kaya Mindanao kapira isubuso tribu siya ging amin na labi sa pulo ad manamitir wa 20 agusa away Ibu mga Muslim na 13 away na susiron sa Mindanao nagyang utaan na mitir sa pulo agu 20 agusa kakagya madakla tribu si siya ging kay Mindanao ugid na salbo nagyang kasaktano ang mga Maranao ayam anan yan na malutoon so kapkila si iko agama sabab sa giyang ko ta din yan kakilipati si iko bangsan yan gip man naging maap da mga yung dead na pagaluin taon gid nasaktan yung mata oron ko masayman to nagyang ko ta mga lokstano nagyang ko ta kabasa nga igira na mga kalilimod na oryan o kapudiya si iko Allah Ta'ala na pagaluin yan so sa pulaw gunam ang mga panuruganan agusto 20 gulo ang babaya ko taritib agusto pateng demal akya sulbi anu bangsa sa aya mal adir o kapakalipati na di pakalipatan so kaya pagisay sa mga loksan agusto kaya pa magwidiran oy nakagya ka mo to na itataros sa tama ni manto na aya raradian sa datan ron kapakalipati na saktan ni manto mala o di na malo to akap kailaw si iko agama ka data no pakalipat agyang ko to ay maanan yan na bangsa tanong okay agyang nga mga ingod isa agyang nga iyakwan Middle East datara Libya geri Libya na aya kadakliran na bangsa na magatus agupat na aya malaon na agyang ko ta bangsa Gaddafi agusadi ay mambudi makapropta si iko politika agyang uta Gaddafi agugyang uta Saadi kasi man si akin niya Muammar Gaddafi naknaban yan apelido si Gaddafi kangaran no tribu niyan agyang uta Gaddafi al-Gaddafi al-Saadi naginan so al-Saadi na sige ki Idris nakagisiran ni mga laro bangsa si sagyang ka Libya nako kung mag-YouTube idi magidala sa iko politika gyang mambugyang nga mga ingod ang mga Muslim dataragyan ka Saudi Arabia
Na emanan yan, na dirandikan dato na monarki na bangsa. Kaya bub ka dato, si sa Saudi Arabia, nasubo sa pamilya Saudi. Ay bub pa kapat ko mga politika. Nagtitira na monarki. Yan kaya, emanan yan, ang kuta inaluin ka, 2 ka loks. Naging uta 2 ka loks na badar sir na magariyari, na ibub kapat ko kadato, naging uta sa ka loks. Nagito monarki. Oy. Kagya so, kada to tano si Sagyang Gaing Dernaw na so tigrar ko grar a isa ka loks na o saka akana ba padyang tayo sa ka loks na baka bakon sumulot. Api abgerar kap na ba di kuya. Bunari padyakenan. Auto. So ay manan yan, nagito da kapakalipati. Kapsuluta sa di kapakalipati o mga loks tano si Sagyang kaya manan yan mga grar. Kagya so sa bagin natin ito na dari ka ko si Aguna. Auto. Ayaw mo to, na dataragyang kaya kaya pagtaniman to ay miya kaluto. Sagyang kaya kapagintaw tano si sagyang kapatapangampungan sagyang kaya ingdaranaw, nagyang kaya demokrasya Pilipinas. Natin wagi miya kaluto, kakagya sabab sagyang uta era. Kaudagyang uta era, nantari ayamanan yan na diyon di siya kuya. Na, di tano dawain, agyang ko to ang mga tao, kagya susabagin natin kina, nandun na narika ko aguna siya nga kangrar. Bayin niya na Iranian, badataro bariyo, badataro ayamaanan yan na mayors ad na Iranian. Nagyang ko tapsulut ko kada to na apiadap na Iranian na ano gunyan no to si ikubangsan yan? Sa diron kalipati. Oy, ano gunyan no to kubangsan yan? Sa diron kalipati. Apiap na yamanan yan, apkusaran yan sa Perak. Kagi ano gunyan no to si ikubangsan yan sa diron kalipati. Ang kota kabasa ko, apia kalipatan tanong suwaga matano na maswata naman na rin ang mga tribu. Ayamanan yan na kalipatan yan so bangsan yan. Sa disulso pamikiran yan, ubam ranaw, ba't niya ka Christian? Disulso pamikiran yan, ubam Maguindanao, disulso pamikiran yan, ubam Samara, Lawaan, o di na, yakan, sumahap na tribu, na so di ka sulso pamikiran yan na, badin, ayamanan yan, na miya ka Christian. Na si, knabasaktan ubo ka, gip ng mga inged, si isa, giyang kay dunia, na ad na mga tao, miya ka Christian, miya ka pagagama sa salakawi agama, kaya sabupan sa kaya pakalipatin yan si iko kagya kamuto na bangsan yan sa disulso pamikiran yan o ba Arab, disulso ba pamikiran yan o ba Iranian, disulso pamikiran yan o ba nakgitod ni kaya yan si iko kagya kamuto na agaman yan ginan ni patot, adi patot to ba nga wang datarsak tano, pakalipatin nga maranaw ka. Ano makaumara di manolon sa protestante na may protestante ka. Naginan ipatot kagya kamoto na diron na kapakalipati. So, gian kaya kawan, 30 agu Siawa munisipyo, 40 gian ka Islamic City of Marawi na susabagin natin gira na. Diden na musimo bansa, musimo tatamok. Napapakalaw to abiteraro, ogid na dito mapya. Kaya din yan kapya. Nadatar o ayamanan yan na aya pekalaan ka, peneden ka na sotamok, adi subangsa. Away. Kaya ka mo to, na ayos to na, di nan makakmelag. Anabangsa nga, ad natamok ka. O, subangsa nga na mapya, sotamok ka na mapya, naapyan to na epsirug na ka. Pumuliti ka, na kaya maanan yan, na maranir ka so kapakataban. Kaya sabab sa giyong utayamanan yan, nabangsa nga. Wad na punglolan ka, na marani so kakakuha nga giyab, bangsa ka, aguad na tamok ka. Kanay, no dataro pa magiyang kaya masataniman, no kati pagkataling umagiyang kaya election. Na, no kalib kandidato, ada bangsa nga. Di ba narikin mo tao? At tingin na ba mo pagtikyak ini? No nga siya, di pa kandidato ay apon. Napakapamagaya nga sa Perak. Adi rikin mo tao. Oy, kabunburi at tigin na pagtikyak ini. Auto. Na amay man kasi sir ka subangsa, nawad na Perak ka, akagya ka mo to na, kung gusto na ka, apakantap si kumadakla tao, akagya ka mo to na, di niyan, mapmusta-basta, ikidiyan niya, no, nakakagya, mapipikir yan, tigin na tongan na yung musyak ini. Kagya nga patapangampungan si Sagyang Gaing Dernaw na, dead na kaya ba nga si ikituro, ba nga dito nga na eh. Okay, o man ipapagintaw si, kagya nga ta, kagya miyalo, kagya nga si
Miyalo nga kagi uman misig sumasa na di makambubelaya na pagakot na misig man sumasa na di man itapi-tapi na pikasoy na pagndudun sa giyang kota saktanong na magadari. So manan yan na aya patot na kagi saan sa kataon kagi amrano na kagi bangsang ka tagaring ka na aya sisir ka andal man ka sa ginawan ka na pagadatan ka agu pipian ka kagi pagaring ka Muslims kanyan akabay awallahu ta'ala ka pipengo kagi pagaring ka so manan yan na bangsang ka pan kay sesakan mo ka bangsa okay na adum na kaya pangatuton kaki ibija misyo sa pa ha tetaragi nga mga meron man sa nga engdaranawa niya gisay sa siran agugi nga kapapandag na gobernador vice governor sa amanan yan sa mga barangay chairman sa mi kukuha sila na magariari siran Kilot. okay na minilo to ano nga bang siran gira ko na baka nari misyo pa gusto pagaringa na anak ito nga natartano pa mangi ginawa ito na misyo sa pa ito na inilo tagi ang kuta kagya ka mo ito nakapagariari ito nanti so titu nga pagaringan na ba benda ki dagaid abati na si asyo pa ito kaya na yung naripi mo ito nari asosuan na kayo ni o ito ay manan yan na pagilotan agi ang kuta kagya ka mo ito nakapagariari o Islam agi so Allahu Ta'ala naskan yan ni ay manan yan na mitiron din usyo pa kano na iniluti wag yang utak kapagarinyo na dinyo kalipatan asa kano na bangsa kano ang maranaw ang may isa-isa kano di patot ka ubang katsyon ta isa wana pamikir sa marata agi ang utak agi ako mo to na pagaringa ubang ka akala ha ni man to keton ka mga tawa inakali ang bina madaglataw inakali sa katiro inakali sa gelubog ha na malana piangatagin niya supedin okay sang na ami susurin dirang nakisagi ang haya kapapantagan na gobernador paman asumiyelak no na di kami sangar iyan igira agi ang utabangsan yan uban yan mapamakay to okay kataya paman na malu din miya ugto tati gumaginin na kaya pakapamagdatan na isaw to miyelak no ay manan yan na di kami sa modulian o ba igiran na ba niyan mapakay to so bangsan yan na ba subusup din kaso lang na tao si Sagyang kaya patapangambungan saranaw na yaman na nina di kami niya mudulian igira o ba niyan mapangataki ba niyan papakay to asa nagito isa mihilayak nun si Sagyang kaya kapantagan naman to ayaman na niyan na gobernador si Sagyang kaya patapangambungan Sagyang kayang diranaw so tigiran na ay manan niya na sumada to na kubalo ito igiran man na to teklad hindi nagyang uta leadership by example mbali na sample okay nagyan na ni kulilid si Sagyang kaya patapangampungan si Sagyang kayang daranaw nakatagur kagyang uta ongo si ko bang sanga kagya so kamatani raw nagyagyang kaya lopula gusyaw mayor si Sagyang kaya patapangampungan sa ing daranaw agugyang kaya mayor sa Sagyang Islamic City of Marawi deketon ka sa katawbo di bangsa kagiyang kaya ka mo to na kapapantagan na gobernador are chairman alhamdulillah ka maraya gaguma sa gudang kaya di ka pa magusaya kaya di ka pumutano ka pumusawira alam mo na mapiyataw sa ranaw ilang manariabong namla did na tribu sang kaya Pilipinas sa benda damakalawan sang kaya mga maranaw anda Buddha miya ka antap sang gid ng kanabagi buang Republika Pilipinas ka gid ng kaya dunia na anda sabab makataling makakiran o kaya kaya nang kutwa mga kapagingdiran kaya ini tugal niran so kapagingdiran sang kaya lang manang pragatan na dasiran mada ko akariran lagi debu so di lang di kapagingid sa Manila di lang di kapagingid sa Pasig nganin sana lagi debu ayad na pagadapan nila na dila nung di ipagintaw na so dila di kapagintaw sang keranaw na sabab sa giyang kuto ay minitaling umayraro na dila na pakalipatan ng kutabang sayran pababaluin niran utuwa mawag sa ginawairan o maalin ang giyang kuto dila di kilan di kipuntagan o di na maalin ang kuto warna o kapagintawiran why na miya pakasalmiran subang sayran na YouTube ni kaya pakasalmiran kuwagamairan Diyan ito mapakatong nila. Kaya man at tinudan tanong si
alang wa na mapiataw sa ranaw di tanu di mumusawiran na Amerikano pakarayagan ang bida so bangsa aguso kang bangsa agiya so sabad na aya peteng kapaniran ako kapapamagusaya ko bangsa nakapapuro na bida so bangsa aguso kang bangsa paso kang bangsa na ayaro pa ano to nakapapuro papakilain ka na lawan ka amat puroy darada mapuroy bangsa nganin waninsan nang bida aguso bangsa ka aya petir una bangsa nakatutungan na ya kapakatutumpo-tumpo agyuti petir una bangsa aya mana niyan na mga lokstano na aya ini paginatawiran nagyang kutwa katatano diran sang kutwa bangsa ira nagyang kera na pengampungan na sulang wano pupagingid sang kaya pengampungan na makatutumpo-tumpo sa bangsa ira adiyo to ka pembelabelagan why yang kota kabasa ko asuyo na yan suy masiyon nagusuy baluin naguyang atlaw pengampungan bayabaw na malonso-lonson sa inama miyakap pila silang makang babala yan nagyuto ipatir o na bangsa akikilalaan o mga lokstano api ay masiyon api ay yung na yanan api ay baluin na edna panarima iranon na bangsa iran isa-isa subangsa ang kaya no yuto'y sabab aya ka importante ang kaya bangsa upama ko aya tengkap panunulang wano mapiataw saranaw nagyang kota pitirya bunamla adi din mo simo bansa kamu simo tatamo kan hari na benda kanurakan makaparatya agyang kailang wana mapiataw saranaw na igira bu amikinang kinam igira amiyak kargen sulangwan na pagendu debu ubang sa apias so mga panabi-nabiyan na ayak kaya baluiran kaya tenduiran ang mga nabi si ko mga ingediran na sabab sang kuta kada kaliran ito manay opama ko disilan madak ito manay anas anarya migmo iran ya bunang nabari aniran kadip lagi makapos siya ko iraw lagi daya ang kailangan na mapiataw saranaw ka kadagan niyo Pagyan kay di ka penakuda isang keranaw, ini po ko kaya padetano ko parintaw kang gobyerno ko ang kaundin. Ang kota parintaw tariti bagus hikma, parintaw sultanya ka matatendu. Ayabu apapakasunod ko lang wano mga kadatos saranaw na so pipero o tariti bagus hikma aguso. Pipero o bangsa. So makapantagon ko kaya padetano sang kaya parinta tariti bagus hikma na ilenyo man lang na di makapuntang-pantag. Why? Si ko kapagingid, si ko mga munisipyo, si isang kaya pangampungaranaw. Isa-isa subangan sa Iran, siran, ipakunutan ako kapagingid na gusiran. Hindi makapunta-pantag ko. Di kan diya turan na gusto, di kapagingid, di ko kapagingid. Malunga mga dagda, pananot tinukin. Why? Kapya panigila ko, nanap kasalak. Okay. Why? Nakagigil ito. So kababaloy Allah Ta'ala. Sa kanya, ipagpamagay ko kadato kung kabayan. Yang kaya mialoy kaya siya bunamla ang kaya kapapantagan gobernador sa ano. Why? Yang manari ang kaya pamilya alon to yang kaya pamilya yung gid yang kaya lang wana timbang-timbang sang kaya man na isa siran amia una ko kaya panakuda si ko politika sang kaya pangampungan na ko. Munta kabasa ko upama ko pagilya so inituong o kaya o kang gobyerno sang keranaw na padsiranon aminit tanay. Na pangadagang kaabong na malaka ayan amia baloy aguris o kinipentag niran sang kaya pangampungaranaw nagyang kuto katatadmiran nagugyang kuto kakakapatiran ako kay sa isabang sang keranaw. So mga loksiran amia nga na amin dito sang keranaw. Why? Na ayamia baloy alalan o kinipentag kiran ulang wano mapiataw saranaw nagukapakatarima ulang wano mapiataw saranaw naguso kapugug pikiran ulang wano mapiataw saranaw nabangsa agi makaw masilan sang kaya subangan silpanadal maunen na katawan nilan subang sa iranon makaw masilan sang kaya subangan silpanadal mamasiw na katawan nilan subang sa iran nagyamang buang kaya tulad pangampung abaloy bayabaw nagyang kaya dal mabaloy kuda pa nakabagi ang kaya duwaranaw apian desiran song na katawan nilang subang sa iranon nagusulangwan
o pagkataling umaan nilang kulang man o piyaging dingidan sang kairanaw na katawan nilan abang sayran ang kaya mga tao. Yun ti sabab, ang utak kialo yung kaon sang kaya mananagunta man na gobernador mangingin sukor. Asak na kinaya, nakakanon na mangingin sukor a gobernador sa Lanao katawan yan. Asok kada to na pagpa swalay pambagay ron na gusto kada to na sa kanya ni pagkuon na sok kada to na ayak ka pagpakamoy yan eh pasubab ko lang wano mapiataw sa Lanao. Yun ti kapangingin sukor yan. Api ang tunad ni Kidiyo nagtaman sa dilaw tanang kuto. Kini baganon wala butala. Why? Na dan kaya lalaw mo nakiyab. Beruntay why? Yun ti kaptiro ko sa pangingin sukor. Why? Na di niya nagkarawan, iba niyan atak ya sulangwan di niya nimipentag sang keranaw ka ayad na paratiyan niyan nagyang keranaw na isa-isa na sulangwan. O di niya nimipentag si kudi ka pamimikiran na nagudi. Kanggel baka kaya manakya mata niya na uman isa na yakapagpakaraw niyan. Na ad na pamikiran niya na mapya, au ba kalukalo na kanggun ang sang kaya pengampunan, au ba kalukalo na. Kamapya ng keranaw, ay mala na sukap pa sulang keranaw. Katawan yan, alangwan, kapag kebidang suwenganan yan sang kaya pengampungan na di din yang kerawan uban yan atak ya, ayapan, uban yan mapamaganta na uban yan. Uban yan pamikiran niya sama, marata, ayad na pamikiran yan, nagyan kailangan na mapiataw sa Lanao na palapalayan yan. Bangsa ikaruman yan, nagubangsa mga watayan, nagubangsa, ulang manutungan yan. Yun ti sabab, yang kairanaw na ilenyo man ayad ni adna maadna awid akal si ko kapingid na ayad na miya pikir na antawa a itaw akaw pakatan sang kutuengid tatarima ng kutuengid bubagan sa kapara sang kutuengid makagenggen sang kutawid akal harya bunam lang malong mang gede-gede gid na miya tab miya mini lemba awid akal sang takwan ya pagwitan ako nagyang uta ayat na di mapeluluba na antawai ad na kipantagyan ad authority niyan na lagi dang kay mga sulutan hilenyo man gira ad na mga awidakal ko kapingid makapantag ko rin yung nakataya miya bari yung kapitan ako sa pangadwa puluragon na di mapeluluba nasusulutan sa ramay na di mapeluluba nasusulutan sa diyan sulangwan man nakapalian ko taritib kakagya ayad ni kia bidang ulangwan wad na ingaran yang ko taritib na miya pikir ulangwan o makapapanta-pantaga salaan tanu siya ki ini way na paratian tanu siya ki ini ka amay kuan na miya sugat tanu udi na kia murka ang tanu niyan udi na kia nasan tanu niyan ariya bunam ginan isa akababaloy abida yang kairanaw ka giyang kaiyalangwan ang makatitindig suat kapaarianon si iko parinta tarik tiba gusuy ini paging sang keranaw na di keda ang kuto sela-sela di keda ang tarespekto way nagyang kuta para tiyakiran akatawan asiran iasal nagusiran idi today si ko kapinged ka giya manari ang kaya mga dato ko tarik tiba gusuy na benar ko da mga irairan benar ko da mga waniran na siran manari iti today si ko kapinged na awid akaliran so kapinged way minsan pan adna pagpangatot na mga da mga agsiyan ugay na so pamikiran yan sugalbekyan way so langwan o panaguntaman yan isa sa ko dunia ko kapingid maluni mang gida-gida benar ko miya katindig kati iman tum na so mga barangay so mga mayor usukuan na so langwan o mga mayor na ayamanan yan na paparati aniran isa apagpaka-support si di na di kapagingad na sa mga dato kung tarin ti bagusoy guma bakagi YouTube imababaloy way kakapakapataan o kapagingad ka sulang-ulangwan o maapat sa isang kutabang sa aliinda to o dato si ko tarin ti bagusoy guma na YouTube kalipatan o umanisa ag YouTube mababaloy may tumpok yan na gumikakapat yan si kung dulon-dulon na no kapagingad way na umanisa na apekya pa ka suara nga na kanon apekya pa ka na kada to yan ariya mo na mala na pagkapikir yan mo ino ka panaki tabi ako kada pentagang ko ino panaki
Ilayang kaso kipu pantagan nakakapapingin da pakaon. Awida ka no to, madakalap kasi maano na awida kalian. Awida kalian ni gila. Kaya mimikiran yan na adna mga kuan yan gesian udi na nakipantagyan na riabu namla na menduduku ingedian na isaw to apa man awida kal. Why benda kagya kati apakaran yang keolas. Naging utak kabas sa kwa matagay kamunaan napakandud na kan sa si Abu Namla. Oh, alhamdulillah. Amanan yan. Nagyang kaya kapagintaw tano, si sagyang kaya ing di dunia ko. Kababali tano manusia. Nami po manalamat tano to ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nagya, may bali ka manusia. Kapag makabakan yan din biyali, si iko, pad ko mga binatang. Yang ko to kaya baliyar ka o Allah subhanahu wa ta'ala manusia na aya kabasa o mga ulama tano nagupoon sipai wallahu ta'ala so kadin yan na map niya ka puro-puro to okay dataro pa mo ko lalayo nakapkengatan ron kaya sipa wallah subhanahu wa ta'ala siko ay manan niya na masa agito so ashar ay manan niya na waktu ashar. So Allah subhanahu wa ta'ala na piyaso mga nabi niyan. Labi maga to senggibu nabi. Na ayam ya alo ya piso paanon wallahu ta'ala na su Muhammad alaihi salam. Agya kiyan ko ta kiateruan yanun sa innaka rasulillah. Oto. Na bapiyaso parang ngayon Muhammad na misyo po umpan. Innaka ala khuluqin azim. Parang ngayon to. Api ako minso pimbo ta anong nagusto kaya albangan na lupa. Na misyo po amso Allah ta'ala. Fala uqsimu fi hadal balad. Auto. Na sumambuso manusia. Nakagya ay manan niya pad. Kung Nabi sallallahu alaihi wasallam na pad sa ikong mga manusia kaskan yan na min anfusikum. Puon pad sa ikong mga manusia. Nah, so generally, pamana sa mga manusia, naroon misyo pa sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, ingaran, o manusia, innal insan, misyo pa siya ko ingaran yan. Gito'y kapakalalbi, o kaya mo ito na mga manusia siya ko, lango-lango na mga kadin. Mga penalamat so tawa, mimbuli ang manusia. Ayamanan yan na, unano to, na amay kumya Muslim so tawa. Na dumi penalamat yan kagi manusia sekalian, Muslim sekalian. Kasan masasampur na so kapagintay tanong si isa gyang kaya kagya kamoto na dunia. Ape kalaka kagya kamoto na pirak. Kalaka kadato. Kalaka ibangsa kada klewa tutungan ya. Nagupo nun mada agi ang kuta kapaparatiya si Allah subhanahu wa ta'ala na kedan sa kipantag. Oy. Isa di mana sa gyang kuta tiran ala ilaha didin oto illallah subuh Allah amanan yan na 0 1 la ilaha didin da bangsa dagi pantagu bangsa dagi pantagu tamok dagi pantagu kadato lango napkilay sa geng de dunia nadanan Para hias oy illallah subuh Allah oto amanan yan na lango-lango na mapapadalm sa dunia. So, tamok na siru, so kadato na siru, lango na parahi sa na siru. Datara kaya miya kadagdag larya siru, ibisiyo. Napia miya kadagdag la siru na siru kiptungan. Uy, napia nga tago siya, 1. Si sangot takapusan niya, nakitago niya kipandag. Si sangot takamunan niya, hindi na salok. Nakipandag, kaya tagon sa kipandag na datara kaya nga kapagintaw tanong siyang kaya ing dunya. Ay mana niya na asar ka mapadal markaso kaysa isa wallah subhanahu wa ta'ala na mitu kumpiya sa nga kapagintaw nga sa dunya pianto na kapakang babtad ka nakagya ka mo to na asar ka di ka mablag sa saka na muslim ka paparatian ka so wallah subhanahu wa ta'ala na si isa kaya kapagintaw tanong sa geng di dunya na ayat ito'y pagintaw tanong si ina perhatian tanong so wallah subhanahu wa ta'ala agup ngelbagan tanong so ay maanan yan na isusugyer tanong na asar ka mapadtanusan nasak tanong na successful tanong kagimya paratiya tanong so Allah subhanahu wa ta'ala
Natira na ino, nguna po makanaraka mga Muslim. Adun, nakadubo ko naraka. Kaya sabab sa kanyan, na Muslim sa kanyan. Saka, kamo to katiya, 5 minutos, na makapamblag tanong si Isagyang ka. Programa tanong, iningaranan sa Mosawer Kumasa. Ditan ron di mipagda. Agyang ka kailan ni Manto, agyang ka si Haji Jamail, Haji Ali agyang ka bangsa ni si Abu Namla. Sa lakan lumang ko napaka dudnak na agyang ka si ABC. Alhamdulillah. Ay kaya kamataan yan kaya bunamla na. Timbet-timbelan so panaguntaman kung gagaysa na miya timo-timo sa din ang mababalo kaya sampurnan ko hadap yan na gusto panaguntaman yan awanda man ay ganyan kasupaka ko ba Ginan. ando man ay ganyan nakapakasurga ando man ay kapakasurga yan kaginan ipigtiman tamanan hadap na pamikiran kung gagaysa na ginan kaya sampurna anak ko kababalo yung gagaysa ang Muslim. Benar ko umanisa na di managuntaman so ay mapipikir yan na di manakuda si ko kapingid di manakuda si ko taritib di manakuda si ko kang gobyerno nagyutoy mababaloy hadap yan mababaloy niyan na lalan yan sa ando man ay kaswatan yan ukadan yan kadid nakatong ko why ba ay mapipikir yan na makuha niyan so panaguntaman udi na madato udi nganinsan makuha niyan ng kutwa tamo ko di lang ganyan di mapipikir yan na ayak kaakiran nun na naman kapakasurga yan na naman kaswatan yan siya wallahu ta'ala sabab pro na kati yung karanid ng keurasami way na paggarap pa nami kulangwan umapi ataw saranaw yang kaya miya panto oras na oras sa iya di tanu di mumusawira alangwan na mapi ataw saranaw na si kami ni ilaya si kami niyo suporta si kumapya o mga pamikiran niyo alangwa na mapiataw saranaw kagyang kai mababaloy a programa miyagyang kaya siya bunamla amos sawer kumasa na padai way sa ikeng bunga mirkan mapamikiran na kaaya kamataan yan yang kaya kapapantaga na masasang kaya pengampung aranaw na miya patot sulitano di kap mumusawira kagyang kaya na magiutano sa di alam mo na pagpagngudun na sa katano itauron sa katano ipagpagngudun na kibaga katano inibaga katano ay yung mga lokstano miyagingit siyang kaya pangampungaranaw na sa katano ikapapantaga na pagpagingit siyang kaya na kibaga katano manaisi kung mga watatano na gusto mga wata o mga watatano na gusto langwan o pagkababadan na katano si isang kaya pangampungaranaw na panganugunan tanwang kaya ranaw di tanong pamikiran ni ibaan amang galbakat tano way akasabapan sa ikabinasaang kaya pangampungaranaw kagyaman ang kaya pangampungaranaw na ayak paratya kuron na ayak kaya siya sa paiulangwan o mga aputan wapagpagingad siyang kaya ranaw na padasapi siya sa paianiran padasang kotoran jirang utakya siya sa pai ulangwan wasal amiyagingad siyang kaya ranaw na padun as sulangwan o pagpingit sa ranaw na sulangwan o pagkababadang kiran so mga moriat tayran na padsang kutwa kaya sa pairan na disiran di makaadun niya akwiran so mga tunganairan niya akwiran so pagkababadang kiran sa diran da amakang gulawlas sa kasabapan sa ikabinasa ang kaya pangampungaranaw kagyang kaya pangampungaranaw na giyabu inged mga Muslim sangkay Republika Pilipinas sa mababaloy kapital o Islam si sangkay Pilipinas pengniakor kanu sarila alang mana mapiataw saranaw piakan dudakan sangkay siya bunamla. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami penalamatan na miskano ko danyo kapangandarenon ko kaya pamakinggiyo si isagyang kay programa Musawer Kumasa ginang utakabasar kano agyang kaya si Haji Jamail Haji Ali pagimbitar na miskano busi ko manaya amasa alongan ahad oman alas city taman sa alas 8 sa amala na papenalamatan tano so kaya sabapan si isagyang kaya ayamaanan yan na turugan kasangkapan so siya ba panon wallah subhanahu wa ta'ala
dataragyan ko to aloksano pakasurgan wala baluin wallahu ta'ala so kuburyan na surmi surga askan yan ni mala amya naguntaman si yang ko ta loksano amyaw na congressman miyaw na gobernador si Haji Abdul Malik mamintal magangkong adyong dandaray nun nagyang kaya darudupa yan miyaw naman buo gobernador si Haji Suraya Adyong naemanan yan na pinagutamanan yan sa taman sa inirampe iman to oy naemala nagyakatitandingan naon nagyang kaya kapapantagan na gobernador si Dr. Khalid Bumbit Alonto Adyong ay malapon na lamatan tanong na so Allah subhanahu wa ta'ala kagya bigan tanong yan sa amanan yan na bagar o da tanong niya magisa bagar ba tanong sa edi makapmamusayra si sagyang kaya programa sa ingaran agyang kaya ay amanan yan na titandingan di serbisyo si sagyang di eksis kirana radio broadcasting and TV system corporation si tanong si isang kaya barangay Resaduk Marawi City kiyang ko ta chief technical as si Ranol Intong technician si Larry Swan Romeo ugyang ko ta si RG Diretso sa ingaran nagyang kaya si Haji Jamail Hajali Gibu Subangsanyo si Abu Namla sa Lakayan Lumangko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.